Welcome to my channel, Aldict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Ha? Ito, ano rin, ano? Ha? Linaw ng tubig. Baba ka nga, baba ka. Parang hirap ka na. Dito pare, pwede na maligo eh. No? Di ba? Han. Ganda ng lugar eh, no? Picture mo nga ako. Hindi. Picture mo na kita. Dito ako sa rito. Para makita yung ano. Hindi, dito pa kabila. Kabila ka. Harap ka dito. Yan. Picture mo nga ako. Kamera mo. Ay, Ha? click din sa cellphone. Kunin mo yung ano ha. Yung, diyan ka lang. Taas sa taas ka lang. Para makuha mo yung hanging bridge. Pa-side. Tapos dito oh. Diyan ka. Kunin mo ako. Dito para pati motor. Ha? Nakatuwa, nasa baba yung camera. Tuwa mo na. Yung makuha yun oh. Yung, Oo. Yung makukuha yun parang ano na yan. Dito ka banda oh. Dito ka. Yan. Pati motor ha, makuha. Sige, atras ka pa. Sige. Ha. Tapos dito. Una mo ako dito. Yan. Dito ka dito. Para makuha yung ano. Upo ka. Upo ka. Ayan, hapak dito. Hapak ka muna dyan. Yung kaliwa. Hapak mo. Yan, oh. Hawak sa manibela. Sa manibela ang hawak. Yan.
Yan, yan. Yan, dito tumba yan. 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 O, tingin, tingin. O, ayun. Dali. Dali ka, baba ka. Sige, sige. Ganun ulit. Dito tumba yan, sige. Yan. Napagsasay, yan. Tayo ka dito. Dito. Yan. Ano yung sabi mo, ganyan? Dali ah. Ha? O, picturean kayo. Ano sana yung ano eh. Sige, sige, sige. Lapit sa pa. Isang malapit. Yan. Yan, pare. Para marami tayong ano. Tapos selfie pa mo. Para may pagpusa kung saan yun. Kasi my day. Para selfie. Hindi marunong. Baliktad eh. Yan, yan. Layo ka ng konti. Tayo nga konti. Yan. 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 Okay. Yeah. Yan, yan. Oo. Dito, dito. Yan, yan. Okay. Ano matulog? May story. Pare, tabi ka nga dyan, pare. Pare. Picture ko lang yung motor natin. Motor lang talaga eh, no? Motor natin Dudusing. Ha? Ang dudusing. Eh, action eh. Linaw ng tubig, no? Linis, no? Oo eh. Pare, Tama nga, kung ano na. apat na tulay pang ano natin. Nakailan na ba tayo? Dalawa? Ay, hindi. Pare, tatlo. Tatlo pa. Lima, no? Oo. Lahat nga man talaga ng ano, ilog sa dagat patungo eh. Totoo nga eh. Ano kung hindi lang kurap yung mga namumuno, lahat ng daanan. Maayos na, tapos no? Eh, di ba? Oo. Wala eh, puro kurap eh. Hindi to. Natanggal pa si Duterte, patay. Natigil, no? Pare, ang ganda ng lugar na to. No? Natanggal si Duterte, natigil yung build eh. Ano, go? Tara. Para makarami. Oo. Ha? Grabe na ka. Ayan siya. Action eh. Yan talaga pag mga action star. Sige, sakay. Ha? Ano na? Ano yung tubig? Ano na? Tumagal ng ganun. Saan? Baka may bukal.
Natin yan, may mga property na ano dyan, no? Yung mga resort, no? Ito ang lamig, no? Ang lamig dito. Ha? Ayan, landslide. Landslide, no? Bigla landslide. Ha? Ah, hindi, ginagawa. Oo nga, no? Nire-repair. Sabihin, may ano dyan, private property yan. Ha? Oo, private property yan, no?
Ha? Yan. Ano? Dito pa tayo kanina dumaan?
Kanina tayo dumaan eh, no? Ha? Wala na tubig, di ba? Nakailan tuloy na tayo? 4? Ito yung ano natin, no? Ay, hindi, iba. Akala ko siya yun. Ito pala, no?